Hi everyone, good morning. Ayan guys, walang tao kasi may enhanced lockdown ngayon sa Iloilo City. So lahat ng provincial jeepneys, buses at saka mga tao hindi na pwedeng makapunta ng Iloilo City. So walang tao talaga dito. Bihira lang. Konti lang. May bibilhin lang ako na importante para hindi na ako makalabas. Bukas wala na talagang biyahe. Ang dami pa palang mga sasakyan dito. Yan ang ganda ng mansion ni Lotes. Yan, marami pang jeepneys. Pero sabi sa report bukas wala na. Ang hirap naman kasi guys, kasi yung natin, yung kaaway natin ay hindi natin makita. Mahirap talaga pag wala ka ngayon guys, kasi enhanced lockdown na yung buong city. So dapat may stock ka na pagkain. Paano naman yung mga mahihirap na walang kayang ibili, kasi may yung virus na na COVID ngayon ay ang hirap talaga. Lahat tayo mamamatay pag di tayo careful. Dito ako guys bibili. Ayan, marami pang toilet rolls. 2. Occupy allotted aisles in case of long queues. 3. Only a limited number of customers will allow entry at a time. We have prepared a designated waiting space for you. Please use exit beside take-off area. Your safety matters. Happy to serve. Happy morning, dear shoppers. For your safety, we are implementing measures to ensure that everyone abides by the Department of Health's advice to maintain social distancing
Please be guided by markers on the floor. 2. Occupy allotted aisles in case of long queues. 3. Only a limited number of customers will allow entry at a time. We have prepared designated waiting space for you. Please use exit beside take-off area. Your safety matters. Happy to serve. Hindi, lagpo yapon. Lagpo yapon. Ito guys, yung pinamili ko, ano, 4 na rolls lang ng ano to, ng tissue. Tapos, may ano, may 2 kilong bigas. Ito lang, 2 kilo lang. May isang ano, ito. Tapos, ito. Tapos isang maliit na ano na coffee creamer at maliit na ano siya, cooking oil. Tapos may isang corned beef. Tapos itong sausage. 3 itong ano nabili ko. Ayan, 3. Ito lang yung pinamili ko kasi may mga stocks pa naman ako. Tapos ako lang isa yung nandito. Wala naman yung mga anak ko. May kanya-kanyang trabaho. Tapos yung isa nandun sa probinsya. So mas-save siya doon. Isa dito sa cities, center kasi siya ng virus kapag may ano may mga positive sa mga towns dito talaga dinadala sa Iloilo para ma-hospital. So mas risky dito. So i-avoid muna natin yung ano yung labas-labas, pero wala namang panic buying kanina sa ano sa may SM hypermarket doon. Kasi nililimit nila yung ano yung groceries mo pag canned goods up to 6 cans lang talaga. Tapos yung toilet rolls up to 6 rolls lang yung ano yung mabili mo. Tapos yung cooking oil up
to 1 liter lang yung mabili mo. So may ano pa ako doon, may malaking cooking oil pa ako doon. So ano na lang ito, pang reserve lang ito. Tapos yung sa mga biscuits, ewan kung may mga limitations doon. Pero ito lang yung nabili ko. Kasi may ano pa ako dito. May mga fruits, at least may ano ako. May fruits ako dito at saka may bread. Para hindi na ako lumabas. Tapos ito, yung candy na to, dala ko pa to sa galing pa ng UK ito, pero walang kumakain ito. Dito pa rin siya. Tapos may dito sa room ko, may pa ako dito. May mga stocks ako dito. Bit by bit, binibili ko siya. Ayan. So, may mga alcohol ako dito. Ayan. May mga magkano ba to? Kasi nung hindi pa yung virus na yun, nakabili na yata ako nito. Ayan. So, nakabili na ako. Meron na. Ayan, meron na. Meron na talaga. May mga na-stocks na ako ng mga sardinas dito. May sweetener na din ako na stevia. Tapos may mga vitamin C. May mga wet wipes ako na naipon. Kasi pag lumalabas ako kahit isa, bumibili ako. Ayan, tapos may pa ako dito, may toilet rolls din ako dito, maliban sa binili ko kanina. At saka nakabili ako last week ng mga iba pang na-stock ko na pwedeng makain kahit wala ka nang mabilhan, meron pa din. So naka-stocks ako ng mga biscuits. So ito. At saka may natira pa akong bigas dito na maliit dito sa So, okay na yun. Ayan, may pa ako pala guys. Ito. Pinitas ko kanina sa daan. Ito, malunggay para may lulutuin ako kahit papano. May natira pa rin kalabasa doon. So, ayan. So, marami pa akong ito, may barley pa ako. Ayan. May mga coffee. So, may mantika pa ako doon. May oil, cooking oil pa ako doon. May beans din ako dito. Tapos, naka-add ako ng mga 6 nito. Naka-add ako kahapon ng dalawa. Pinabili ko. So, naging 6 na yung stocks ko na water. Plus yung isa doon. Ayan, yung isa doon. So, kasi sabi ni Alex, mag-add ako ng 2 container para at least meron akong drinking water na stocks dito kahit hindi na ako lumabas, meron. So, iyon lang talaga yung ko. Yung update natin ngayon sa mga pinamili ko. So, walang panic buying talaga sa mga supermarkets kasi nililimit ng mga grocery stores. So, ayan lang muna. So, keep safe everyone. Na lang muna tayo, mag-movie marathon or whatever ang gusto nyong gagawin sa loob ng bahay. So, this is my update for now. Bye-bye. Keep safe everyone. Don't forget to subscribe to my channel and comment. See you again.